Hello everyone, this is Kaberta Mary Grace and welcome Aiste. Dear Nava Taguan. And sa inyo nakita, the kaninga banda, mo ni siya atong block 13. Sa Pikas is our block 9. So, surely good this year na nagay mga mamuyo. Kaya na nagay tayo ma-turnover sa mga ma-turnover na to ang balay na sa atong mga clients. And yes, sa inyo nakita daghan ubay-ubay na biagid siya ng mga balay nga natukod. So ikaw nga naminaw og nag-scroll karon, i-message ko and I will give you the full details. Thank you.